Sa magandang araw sa inyo mga kaibigan. Sumagi na ba si isipan nyo ang mga pangalan ng mga tao sa likod ng mga sikat na kalye o lugar? Naisip nyo din ba kung sino sila? Pero bago yan, huwag mo kalimutan mag-like, subscribe sa aking channel. Pindutin mo rin ang bell para updated ka sa aking mga vlogs. Ngayong araw na ito ay samahan niyo akong isipin at tayo'y magbalik-tanaw kung sino ang tao sa pangalan ng Anda Circle. Pero bago natin kilalanin si Anda, hanapin muna natin kung nasaan ang lugar. Saan nga ba makikita ang Anda Circle? Ang Anda Circle o kilala din sa Rotonda Anda ay isang roundabout na matatagpuan sa boundary ng Intramuros at Port Area Manila. Ito ay paikot na kalye sa pagitan ng Bonifacio Drive, Mel Lopez Boulevard, Andres Soriano Avenue na dating Kalye Aduana at Roberto Oca Street. Ito din ang nagsisilbing gateway papunta sa makasaysayang Intramuros. Si Anda ay na-appoint na Governor General ng Pilipinas mula noong taong 1770 hanggang 1776. Naisip niyo din ba na ang original Anda Monument ay itinayo noong 1871 malapit sa Pasig River? Ang nasabing original monument ay inutos ni Governor General Carlos Maria de la Torre. Ito ay bilang pagkilala sa katapangan ni Anda laban sa mga Briton sa Manila taong 1782. Samantala, lubhang nawasak ang Anda Monument noong World War II noong sinakop ng mga Hapon ang Manila. Noong natapos ang gera, inilipat ang monument sa kasalukuyang location nito sa Bonifacio Drive at ito nga ang tinawag na Anda Monument Circle. At noong June 8, 1957, ay muling kinilala ng dating presidente, Carlos P. Garcia, ang kabayanihan ni Anda. Taong 2014, naging kontrobersyal ang panukala ng DPWH na sirain ang Anda Circle at gawing regular intersection dahil nga daw sa sobrang lala ng traffic sa Bonifacio Drive. Subalit noong 2018, ito ay tinutulan ng National Commission for Culture and Arts at ni Senator Pia Cayetano. At kamakailan nga ay muling pinag-usapan ang nasabing historical monument sa Bagong Maynila. At sa pangunguna ni Mayor Isko Moreno Dumagoso, muling nabigyang pansin ang kabayanihan at halaga ng katapangan ni Simon de Anda y Salazar. Siguro isa sa mga successful project ng Manila
dahil nga isang tourist attraction between city and historical city Intramuros. So parang maganda sa mata kasi, di ba, dinadaanan ng tao, nakikita agad. Actually, hindi ko nga napapansin na meron palang gantong place dito sa Manila. Na dito sa likod ng Intramuros, meron palang isang fountain o andan na tinatawag. Sabi ko, titignan ko nga to kasi nabalitaan ko din to sa mga ibang vlogs. Napanood ko din na bagong bukas tong andan ng Manila. And sabi ko, titignan ko and I'm trying to shoot or take some photos para din naman kasi maganda din yung ano. May background na trees and buildings. Well, first, malaking impact na ito sa community ng Maynila. Especially kasi dati, wala talaga, barren waste lang Maynila. Wala kang makikita, wala kang pupunta. So, ngayon maganda, revitalization ng Maynila. Laki tulong. Meron ka ba alam sa history nito ni Andra? Yun nga, wala eh. Kasi ang usualing nababanggit sa Maynila, Port Bonifacio, yung ganyan, Intra, Quiapo. So, ito medyo hindi sa na... So, medyo walang idea talaga yun. Po, napakaganda. Napakaganda po ng ano ng mayor na gumawa nito. Ito wala rin talaga akong ano rito sir eh. Wala akong kuloy. Ngayon ko lang na-discover to nung ano ni Yorme. Ni Isko, yung na-upgrade na ni Isko kasi nung nakaraan di pa ito pinapansin. Nakikita ko na po ito pero ayun, di ko talaga siya pinapansin. Parang ikutan lang talaga ito dati. Shoutout sa Timawa. Honestly, maganda dati kasi wala lang ito eh. Bigla siya ganito. Anong man eh, Manila. Tapos nalaman ko rin na pagkabi daw umilaw pala ito. Ayun, ay hindi namin naputan na eh. Ayos agad kami. Saka, salamat yun eh. Ganda ng ano mo, project sa Manila. Ganda po, kasi ngayon lang ata yung binuksan eh. Pero before ba nakikita mo na to? Hindi pa po, ngayon lang. Ngayon lang mag-picture po ako. Anong pagkakakilala mo ba kay Simon De Anda? Ha? Alam mo ba kung sino siya? Actually po, bago lang po ako dito sa pier po. Pero basta naganda lang po ako dito. So, malagi po kami dito, gabi ka, halos gabi kami dito. I neither confirm or deny it, but isa lang masasabi ko, talagang ganyan. Ang ating programa ay magbibigay daan upang magbigay ng kasagutan sa ating mga kaisipan sa mga bagay-bagay, lugar at kabayanihan.
Salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muling pag-iisip. Sa mga followers ng Think Isip, follow this blog and para makakuha kayo ng mga updates ng ating mga vloggers dito sa lungsod ng Maynila. Subscribe and click the bell button.